Isang bayan ng Porac sa mga mabilis umunlad sa lalawigan ng Pampanga. Pangunahing kabuhayan dito ay ang pagkakwari dahil sagana ang probinsya sa buhangin na ginagamit sa construction. Pika plat pala to. Nagsilbi itong mina sa bayan dulot ng pagsabong ng Mount Pinatubo. Kaya ngayong araw, atin muling babalikan ang bayan ng Porac upang masaksiyan ang ikalawang taon ng pagdiriwang ng Ablas Nimbalas Festival na gaganapin sa bagong bukas na Porac Municipal Hall. Maraming activities ang pwedeng mapanood dito, gaya na lamang ng street dancing. Ito pala yung mga last team. Mga art exhibit at decorative display na gawa sa lahar. Remote control crawler competition. At ang pinaka-aabangan ng lahat, ang truck and 4x4 show na makikita mo rito ang mga nagagandahang truck na may iba't ibang disenyo at forma na talaga namang mapapawaw ka sa bawat entry participants na kasali dito. Rambo 6x6 1968 Kaiser. Kaya wag na natin patagalin pa at puntahan na natin ang Ablas Nimbalas Festival dito sa bayan ng Porac. So, what are you waiting for? Let's get it on! Nag-cover muna tayo dito sa may building tayo. Municipality of Porac. So dito na natin start yung vlog. Bali yung video natin ngayon ay patungkol sa second Ablas Nimbalas ng Porac. So isa itong event na kung saan ay mayroong mga truck show, may mga 4x4 na off-roading sa may Mangkachan River. So last year nakapag-attend na tayo rito. Pero nung second day lang, kung saan yung off-roading na, yung mga 4x4 na yung mga lumalaban, yung nagko-cross doon, nagre-river crossing doon sa lahar. Hindi natin napanood yung mga ginanap na truck show kasi late na nating nalaman eh. Pero ngayon, pupuntahan natin, mag-start yata 4 PM at gaganapin doon sa may bagong munisipyo ng Porac. So first time nating matutunghayan yung truck show. Talagang magaganda raw yung truck na isasali. Kaya magkita-kita tayo doon. Dati dito ginanap eh, dito sa bagong daan na ito. Kaso hindi natin hindi natin nasaksiyan dahil hindi naman natin alam na nag-start sila ng ganong araw. Kinabukasan lang natin nalaman na may event palang ganyan. Kaliwa na tayo rito. Ay, sarado. Ito, Porac Circumferential Road. Malyar, sir? Ken, sir, mag-video ko. Mag-video ko, Ken, Ken event. Ayan o, shoutout ka, sir. So, bawal pala. Bawal yung outsider na dadaan dito tapos lulusot dun sa kabila, dun sa may hospital. Yung mga pinapapasok lang yung pupunta dun sa event. Ayan na, marami na sakyan, no? Ayan na yung pinaka-entrance. Pero hanggang dito lang tayo. Ang ganda ng sidecar. Malaos ko po, second Ablas Nimbalas. Na? Ali, mag-video ko yan. Mag-video ko. Ayan o, shoutout ka rin. Daming nagtitinda oh. Sangla, ORCR.
Maraming mga business. Ayan, oh. Saan kaya tayo pwede mag-park? Dito. Entrance only. Silipin natin ang gandun. Dito yata yung mga truck eh, yun. Kaganda ng mga sakyan, no? Wow! Wow, ito yung mga pang show. Meron din ano yun, motor show. Ayan, oh, ang ganda, oh. Duro. Ayan yung mga 4x4 na pang show, oh. Gaganda nila. Ito yung pang off-road na motor. Ito yung maganda. KLX yata. Tingnan pa natin banda rito. Yan, no? Ultimate Rio Truck. Ito yung mga pang track show nila. Wow. Solid. Solid yung mga truck. Ayan, no? Ang gaganda. Parang pampormahan lang. Ayan, no? Ito mga pang off-road. Hello Kitty. Wow. Yan, no? Ang gaganda. Ito, ano ba ito? Dito mag-start yung parade. Ayan, no? Diyan na mag-start. Meron palang ano, may meals, oh. Ano ito mga katutubo? Okay, so nag-start na silang maglakad. Siguro saktong 4 o'clock yung program. Mag-start na dun sa may in front of Municipal Hall. Okay, so parang parating na si Mayor. Ayan. Mag-start na niyan yung program. Ito na si Mayor. Nag-start na yung formation, no? Itong gaganda ng costume nila, oh. Ito pala yung mga last team participant ng street dance. Nag-cover muna tayo dito sa Maynilin dahil mainit. Pero mag-4 o'clock na, mag-start na yan. Ayan, oh. Nandun yung formation nila. A few moments later. Ito pa yung mga ibang participant, oh. Nagsisidatingan na. Ayan, oh, kaganda nila. Ito, kulay orange. Ano? Balo mo? Hindi ka pa yung Ba't balo mo? Hindi ako yung O kilala mo ko? makapalo ko. Makanyan? Makapalo ka? Nano ko silagyo mo? Aryan. Ariyan. Okay, no? Noon mo higit. Ay po nung 4x4 ng first sa blast na yung balas. Ay, kita nga.
Solid yung mga horn na ito. Gian First 20/36 channel musical horn. Parang ano ito, Boss Ironman ng mga dump truck. Di totoo yan. Wonky welding works. Later. So I think kumpleto na yung mga participant dito sa track show. Marami na sila oh. Tsaka marami ng tao. Tingnan natin kung makakalusot tayo dun. Si Sir oh. Yun. Daming tao. Gaganda. Ang ganda ng mga truck. Ito si Purple One. Yun. Ang daming truck. Ang gaganda. Balas mong kakamalan ni ba't ka rin bundok ng hapon. Inagos ka rin ilog ampong. Ayun, may nagtitinda pa ng gulong dito. Ay hindi gulong. Ano ba ito?
Ito, ang ganda nito. Rambo 6x6 1968 Kaiser. Solid to. T9 AM General. Ito, mga SUV, mga pickup. Pickup lot pala to. Ayan. Subukan. Ayan na. Iting biyaya sa kaniyang yayampang. Minsan ang himalanta, king simbolo. Maya pagat kanabon po, kaya kanabuhan. Naging pag-asa at ngayon isang pinakamalaking tradisyon ng oras. Tunay na likas sa Porqueño ang tatag ng loob at kakayahang bumangon sa bawat hamon ng panahon. Sa bawat pagsubok, napatunayan nating kaya nating umangat. Basta't sama-sama, ang ablas ng balat ay simbolo ng ating lahat. Kultura at pagkakaisa. Sa pagkakaisa, may progreso. At sa progreso, may biyaya. Together, we rise, united for a brighter forum. For a brighter forum. God bless. Mas Bayong Porac. Thank you very much. Leaders Association, Forum Track, some months a while ago. With love to capture this special Bayong Porac! Nasa bayo, biblikan tayo ang simple. Organizations who have ating Bayong Porac. First, we would like to call on from Bulong Santoy National High School, we have Sir Albert Balagtas.
Philippines.